magandang tanghali. Kumikinang naulad, Jego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole. Ano? Oy, meron akong question sa'yo. Kaedad ko ba yung misis mo? O Hindi ko alam kung ilang taon na misis. Or older ba siya? O Hindi, older ako sa kanya. older ka sa kanya. So mga nasa 40s na rin din siya. 40s, 40s. Parang Okay. So, natanong ko lang kasi dahil magkaka-age diba? Nakaka-experience or na-experience mo ba na yung misis mo isang beses bigla na lang wala namang dahilan umiyak? O kaya basta parang ganun, anything hormonal or parang mga ganun. Ganun ka ba? Oo Gusto ko lang malaman kung normal ako. Gusto ko lang na Siguro tingin ko. Pero hindi niya pinapakita sa akin. Parang ganun. Kasi sa bagay iba-iba naman kasi talaga. Oo. Kasi lahat naman siyempre lalo na pag nanay ka, pag maraming problema. Correct. May time talaga na yun yung breakdown. Kahit ako nga, may time ako na gano'n yung parang... Ay, tinatanong ko pala misis mo, ikaw pala yung iyakin. Hindi, may time na parang ang bigat-bigat na lang. Yung parang bigla ka na lang magbe-breakdown. Na parang sabihin mo walang reason, pero naipon na kasi. Oo, naipon. Totoo. Oo. O yun lang. Kasi naiyak ako kanina, tas wala. Tapos pag naiiyak pala ako, na-realize ko, parang ang tagal niyang tumigil. Katulad nito, ayun na siya Oo, kaya nga Pababa na siya ulit. Bakit? Ayaw niya tumigil. Nabubuang na siya. Umiiyak sa walang dahilan. Sabi ko, grabe, ang hirap talaga maging babae. Hindi kasi talaga. Tapos kanina, meron akong isang friend, sabi niya sa akin, ay nako, welcome to the world of the 45-year-olds. Yun kasi, sa totoo lang, yun ang problema ninyong mga matatapang Kasi dahil hindi ay, naku, ako paiyak dahil hindi nyo nga pinapakita nyo strong kayo, pero deep inside, crush kayo sa loob. May moment talaga na biglang, yung alam nyo, mag-snap na lang siya. Tas minsan inisip ko, wala bang dahilan or hormonal ba talaga? Pero meron, imposible wala May trigger siya talaga. Meron yan. Kasi again, sa subconscious natin, naiipon yan Kasi nga, correct, kaya lang dahil matapang, sige, lagay tayo ng shield. Sige, kaya na lang yan. Correct. Diba? Ganun. Sige, go lang ng go. But diba? eventually, napupuno yan Na, yun nga, may breaking point siya Ayaw tumigil ang luha ko. Nakakaloka talaga, promise. Hindi siya tumitigil, Diyos ko po. Tapos kanina, may ka-zoom pa ako ng alas 12. Tapos yung ka-zoom na yun, parang it was a happy meeting Tapos yung mata ko magtubog doon. Ano ba yun? Nakakaloka. Tapos, iniisip ko dati, sabi ko, bakit kayo nanay ko laging madrama? Tapos, sabi ko sa mga kaibigan ko, at ito rin yung sabi namin magkakaibigan promise natin sa sarili natin, pag tumanda tayo, hindi tayo magiging kasing drama ng mga nanay natin. Ayun, kinain namin lahat ng sinabi namin. Dahil lahat kami magkakaibigan, madadrama. Nakakaloka. Naalala ko lang din ko minsan sa wife ko, kay Let, sa misis ko, na parang pag napapansin ko na parang hindi siya nagsasalita, parang ramdam mo na may dinadala Pag niyakap ko, ayun, biglang tutulo na lang yung luha, magbe-break down. Kasi, sabi ko, bakit? Yun, nagsasabi na ng may trigger talaga. Akala mo, nung sinabi niya na, nung nangyayari yun, Kadyot! Kailangan ko ng tissue! Tissue! Tissue at tubig! Pero ano man ang pinagdadaanan natin, makukonect natin to sa na-experience natin kagabi. Oo nga, kagabi. Oo din. Anisip ko, ano ba yung nangyari sa akin kagabi? Thank you for being my knight in shining armor. May gripo po yung mata ni Nicole. May gripo. Ayaw niya tumigil, promise.
As in, ano ba Well, yan? gaya nga ng sabi ko, makukonect natin to ano man yung pinagdadaanan natin kumpara doon sa mga taong nakita natin kagabi. Kasi totoo mga yun. kabisyo po, Totoo din talaga yung nangyari kagabi. Lunsad po kami, naglunsad. Matagal na siyang nailunsad. More than a decade. So, this is our 13th year of doing it. Yung tinatawag na gift giving. Ayun, so namimigay po kami ng sa mga yung mga nasa kalsada lang na Ang isa sa mga tumatak sa akin doon, ito ma-share ko lang And ano to, kagabi? Kagabi, yung maglolo na daanan namin. May apo siya. Tapos yung lolo, dinaanan namin. Malayo na yung tinakbo namin. Tapos lumipat kami sa bandang side na naman. Tapos sakto, sabi ko, di ba, may bumaba sa jeep sa unahan namin. Di ba? Parang yun yung maglolo yung Tapos kumawa na nabigyan nyo. Tapos kumawa yung bata sa amin. So parang naisip ko na parang, siguro baka sinabi ng lolo, apo, kota na tayo, may makakain na tayo, umuwi na tayo. Oo nga. Diba? Parang nakakatunaw ng puso. Paano pala, Diego, kung halimbawa, akala nyo lang meron kayo nakitang maglolo, pero kaluluwa na pala. Sorry. Yung kausap mo kasi ngayon may hormonal imbalance. So binasag ko yung mo. Pero there are so many touching scenes. In fact, alam nyo po mga kabisyo, minsan, you just really have to open your eyes dun sa lagi nyo pong dinadaanan everyday. Sometimes kasi, kunyari, paglabas mo ng bahay, sakay ng tricycle, sakay para ng jeep, ganyan, maybe we're too busy with our phones or preoccupied yung utak natin sa kung ano mga naiisip natin kasi napakarami naman talaga nating isipin na hindi natin nakikita yung mga paligid. Pero pag nakita mo yung paligid, makikita mo yung lolo tsaka yung apo niya. Makikita mo yung nanay na may mga batang kasama, wala silang bahay, tas yung nanay buntis pa. Hindi mo na siya nakikita kasi ang dami mo ring iniisip. Pero when you open your eyes, tapos makita mo yung mga eksenang ganun, maisip mo na, eto nga lumalaban, or ikaw mismo sa sarili mo, pwede pa pala akong tumulong Correct. 'Di ba? Meron pa. May capacity ka na meron tumulong. pa pala akong kapasidad. Oo. Yung minsan hindi natin naiisip yun pero we have the capacity to help. Yung tinuturo ko nga sa kaila Dayan tsaka kaila Shane. Yung mga bago, yung mga first time na experience. Kasi this is a yearly activity na nilaunch ng boss namin 13 years ago in 2011. So, ang idea is we will just distribute mga grocery bags to different parts of Manila. Tapos talagang lang to, parang walang label siya, walang branding or anything. Walang pakilala. Wala ako po si Diego Bandido, ako po si Nicole, ito Merry Christmas po. Hindi, wala. Talagang sadyang namimigay lang. Si Totoy Bato lang gumagawa nun doon. Baka kasi sakaling may mamit. Charot, diba? So yun, we have been doing that every year. And ako, I think nakamiss lang ako nung mga time na buntis ako. So pero otherwise, talagang all those years, panata na din natin. Sabi ko nga sa kanila, ayan pag may nakita kaming kariton, ayan may apartment. Nagugulat sila na hindi na pala isa, dalawa, tatlo, may bata pa. Correct. Yung kariton Correct. Sabi ko, grabe yung Tapos yung isa pang nakita ko, Jegs, yung sobrang daming, 'di ba, kariton. Tapos sobrang daming nakasabit na resibo. So parang parang ang feeling ko, ang understanding ko dun sa scenario na yon is, ito yung mga kinuha nila sa basura or kinalkal nila. Tapos para siyang pinatutuyo. Kasi tas punit-punit yung iba, siguro ibebenta. 'Di ba, isipin mo yun? Mag-gather ka ng mga... Di ba merong mga naghahanap ng resibo? Meron din. Di ba? Sabihin, ito yung mga issues nila. Ang dami. Tapos, may mga iba, medyo malamig na rin sa gabi. Tayo, nagreklamo tayo, kunyari, dito sa station, nagreklamo tayo, masyadong malamig yung booth. Anong issue ko kahapon, may mga salon pas ako sa likod. Pero may mga iba na malamig na rin talaga sa labas, pero wala silang kumot. Wala talaga silang mahihigaan. Tapos mayroon mga bata, doon talaga yung nakakaloka, yung may mga bata. Ang hirap, hindi talaga. Baka nga trigger siya ng ang bigat sa damdamin, ganyan. Tapos gusto mong tumulong, tas parang hanggang dito lang muna for now, tas ang gulo ng Pilipinas, tas alam mo yung mga ganon, ipon-ipon na. Yan naman yung latest exposure mo yung kagabi, tapos na ganyan ka, may nangyari na naman. May nangyari na naman kanina, pero ibig sabihin, I get it na maaaring heavy na at pagod din siguro at saka puyat. Pagod din, mama. Pagod din, tas puyat. Kaya kung minsan, ganon. kinakailangan mo rin mag-time off
kumbaga may me time ka rin din. Oo. Kasi tayong mga, di ba, medyo family-oriented, laging pamilya yung kasama, laging ano. So, kung minsan kinakailangan mo rin yung para sa sarili mo. Oo. At diba? pag meron ka para sa sarili mo, parang feeling mo dapat deserve mo yun, di ba? Kasi nahirapan ka naman, di ba? Ako, ang lalaki kong tao ko minsan, alam mo, pag gumagawa ko, parang gusto kong umiyak din. Oo. Kasi sabi ko, pero gusto na magpahinga ng utak ko, pero kinakala kong gawin eh. Hindi ako pwedeng tumigil. Di ba? Actually, parang feeling ko nga, parang in a way, mas maswerte pa din kami. Kasi pag umiyak kami, parang, gets, babae, umiiyak. Pero kung halimbawa makita kita gumagawa ka ng ka-jokes, tapos umiiyak ka. Hindi ko sure kung understandable. meron akong isang beses na nagda-drive ako na umiiyak ako kasi unang wala na akong panggas, sira pa yung gulong ko. Ayan. Para sabi ko, ano to? Paano na? Oo. Ano yung nagpa-happy na lang sa'yo? Ano yung ginawa mo para matrigger yung happiness? Usually, hindi ako humihingi sa kapatid ko kasi alam ko naman sa lahat. Pero during that time, sabi ko, pahingi naman panggas. Oo. So, pinadala niya ako medyo, nagbigay. Oo, nagbigay. Sabi ko, okay na ako. Parang first time ko na nanghingi yon sa kanya. Ever. Oo. Diba? Ayan. So, may mga ganyan may mga ganun talaga eh. Tsaka laging may tinuturo. Kanina nga, bago ako bumaba ng sasakyan, hindi umiiyak ako. Tapos sabi ng anak ko sa akin, Mom, you look like an old woman. Alam mo naman ako, laging pabata, ganyan, pasariwa, pasikip, pa-fresh, gano'n. Sabi niya, Mom, you look like an old woman. Nakakaloka. Pero kung halimbawa po, yung nanay mo, ganyan, tapos umiiyak siya, akala mo lang walang rason or tinatago niya yung pag-iyak niya, baka kailangan niya ng may makakausap or kailangan niya may magpoproseso ng nararamdaman niya. Yan. Lalo na yung mga nanay na hindi mo naman kadalasan nakikita na basta lang iiyak sa mga maliliit na bagay tapos biglang umiyak. Mabigat yan. Oo, mabigat. Ibig sabihin, niyan, sukdulan na. Oo, napuno na ang napuno ang talong. Basta napuno na talaga. Hindi kaya pilit niya magsisiksik kakayanin pero hindi parang ang bigat eh. Correct. And I think I would also like to think of it, Diego, as a gift eh. Yung tears. Yeah. Totoo eh. Kasi for some reason, after crying, you feel better. Oo, tama. Mauubos din siya eh. Akala mo lang di mauubos. Ako nga, Diego, yung taong hindi mahilig uminom ng tubig. Alam ko sa sarili ko, kung i-check ang water level sa katawan ko, sobrang dehydrated ko. Pero pag lumuluha ako, parang umiinom ako ng 10 bestang isang araw. kasi yung pagluha, part ng paghinga natin yan eh. Kasi meron tayong tear duct na connected sa ilong natin. Kaya di ba pag umiyak ka, sinisipon ka. Oo, katulad nito. So parang yung mata mo, parang humihinga ka rin diba? din. Kaya ang galing eh. So physiologically, yung ibig sabihin, yung sinasabi mong tear duct to your nose, panghinga. Tapos emotionally din. So it brings you back to, ang galing naman ni Lord na gawa niya yun. Oo, na kinakailangan mo mag-unload. Correct. Yan. Kailangan may naisip niya na kailangan may tears para ma-unload yung nararamdaman. Diba? Yung mga ganyan. Ang galing ng ang pagkakalikha sa atin. Kagabi, sino ba kausap ko? Si Konyo, teammates ko kagabi, si Konyo tsaka si Robin. So, napunta kami sa pag-aasawa, pagkakaroon ng mga anak. Napunta kami sa topic ng breastfeeding. And kagabi ko lang ulit naalala yung kwento ng asawa ko. Kasi I'm always amazed with the human body. And one of my favorites is yung breastfeeding. Kasi dati, iba yung purpose ng dibdib eh. Sinasabi ko lagi, diba? Tapos pag naging nanay ka, biglang ang purpose niya, nourishment. Hindi ko makakalimutan tong eksenang ito eh. Pag pauwi ako ng bahay, nung time na tapos na yung maternity leave, pero breastfeeding pa rin ako, pauwi ako ng bahay. Pag malapit na ako sa bahay, nararamdaman ng katawan ko at ng anak ko na nasa bahay na malapit na ako. Kasi sumisirit na yung milk. Promise. As in, bago ko, siguro papasok ng village o kaya, basta pag malapit na ako sa bahay, literal yung dibdib, sumisirit talaga siya ng milk. Tapos dumudungaw na si Jowa Di Nang gutom na yung anak. Oo! Akala ko ba't siya dumungaw? Diba? At yun, kasi alam nung bata, parating na yung nanay niya.
Tas alam ng katawan ko. Oo, alam nagre-react siya na. Nagre-react siya Feeding na. time. Feeding time na Yan. ng anak ko. Oo. So, sino po ang gumawa ng ito? Our tear ducts, tear glands. Diba? That make us feel better. And milk that nourishes our kids. Diba galing? God is good. Amazing talaga. Super. Oras natin, 12:39 na. Kung kumikinang na ulo, Diego Bandido. Ako kumika ng ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!